Hello guys, welcome back to Kapitan's channel. I-share ko lang sana sa inyo kung paano ko linisin ang ating pinakamamahal na Aerox 155. Siya po ay si Blacky. Gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking mga ginagamit na panlinis sa kanya. Magamit po ako ng power washer, Black & Decker, isa pong leaf blower or air blower na 600 watts yun po. So, ipapakita ko sa inyo mamaya paano po i-assemble to, paano po gamitin sa ating Blacky. Okay, nabalik po tayo. Okay guys, good morning. Bali today, katatapos ng bagyo, ngayon yung araw na pwede na ulit tayo maglinis ng motor. Kasi Blacky ulit. Gusto ko lang pong i-share sa inyo kung ano po ang ginagamit ko ang linis ng motor. Sabihin, hindi na kung may pumunta. Ibig sabihin, ginamit ko po si Aerox sa bagyo. So napakadumi niya, hindi ko siya nalinis ng almost 5 days. So i-share ko lang sa inyo guys ang aking ginagamit na panlinis ng motor. It's very easy to use, easy as 1, 2, 3. Unang-una, ginagamit ko is power washer from Black & Decker. Hindi pa ako sa binili ito. At saka isa pang tawag po nila dito is air blower or leaf blower. So nakita ko sa pinagsabi dito is air blower. Hindi na ako nagpupunas ng motor. Hinahangin ako na lang siya. Okay, ito. Papakita ko na sa inyo kung may kabit to. Sobrang dali. First, cable. Malilis mo yung cable secured. Walang tubig na papasok ko. Nabila lang kasi ng ganitong ay ng tip niya sa ganito. Napakagalit. Pag nakatouch mo siya, okay na siya. By the way guys, pagdating sa wiring palagi guys kasi marami na nakukuryente. So kung kaya nyo i-elevate yung power wash mas maganda ko naka-elevate. Guys, I'm back. Naka-plug ko na po ng safety yung ating wiring. In-elevate ko na rin po ang ating power washer. Lagyan ko siya ng pomongel para hindi po nakadikit yung unit sa may ground. So ito na po. Bali ang gagawin natin na is i-wash muna natin yung motor bago natin lagyan ng shampoo. I-on na lang po natin yung main ng tubig, saka all we do is power up yung mas turn on ang motor, magiging maingay po guys. Pag tumigil po yung motor, ibig sabihin po charge na yung pressure sa loob, bali sobrang lakas po ng first mode, tapos meron rin po siyang spray mode. Gusto mo na guys, sasabunin na natin after natin spray wash. Tapos, that's it. Let it sit or wipe ninyo. Gusto nyo.